be talking about definitely. Sabi ko nga kanina, buhay na buhay si Madam Ana at si Kaado buong araw kahapon sa Facebook. Si Kaado lalo na sa edad 73, nagugulat ako. Talagang parang Chinese firecrackers, putok ng putok sa Facebook ang kanyang mga post. And so, good morning, Ka-Ana and Ka-Ado. Good morning. First, let's go to Our Lady among the Thorns, si Ana, Maestra Ana. Good morning. Hello, good morning po sa ating mga kabansa at mga nanonood po ng Ang Maestro sa Radyo Pilipinas. Sana nasa mabuting kagayan. This is a happy Sunday. And marami po kaming, as usual, tatalakayin at bibigyan ng puro or opinion. At the same time, yes, pagkakataon na ito na yung mga post sa Facebook namin ni Ado ma-explain ng mabuti at mapagtalakayan, no? Saka alam nyo, ngayon po sa Facebook, pigil na pigil po ang maraming netizen na mag-comment. Kaya kahapon, makita mo, parang pumuputok din ang Facebook, parang mga quizzes, ang very exciting. At saka, may exciting guest din tayo, di ba? Yes. The man of the hour later. Si Ginoong Larry Gadon po, mamayang alas 9:30, alas 9:35, sometime there, papasok po. Although Antipolo ang lugar niya, kaya sabi niya, may mga problema sa signal sa Antipolo. We will try, sabi ko. Kung tulad nung last week kay Butch Hunya, na talagang hindi po ma-stabilize yung signal, wala po tayong magagawa. But we already have given honor to Larry to invite him so that he can be heard by our public. Kasi palagay ko mali yung ginawa. Kung totoo yung ulat ng Philippine Star na siya ay tinanggal doon sa programa ng DWIC, yung Karambola. But we don't know. That's why we wanted to talk to him. Sa mga posts sa Facebook, nabasa ko yung isa na kasi merong isang so-called red whistle. I don't know if either of you are familiar with it, no? Na mga HIV advocates, AIDS advocates na magpapile ng disbarment kay Larry Gadon for violating daw the privacy of an HIV. Well, sabi na naman ni Larry at lahat naman, ini-speculate yan, hindi kasalanan ni Larry or those questioning now. Kasalanan ng pamilya Aquino. Kasalanan din kung gusto nila yung driver na nagsalaysay na walang nag-asikaso sa kapatid nila o sa kamag-anak nilang si Noynoy Aquino, sa mga kamag-anak na namatay na lang, nag-iisa, driver lang kasama, wala man lang nag-alaga, di pumasok ng maraming mga tanong tungkol dyan. Anyway, babati muna si Kaado. Nakalimutan ko, Kaado, yung bati mo. Magandang umaga po sa inyo lahat. Mainit ang kape at mainit ang mga issues. Maraming talakayan at pati ho sa Black Sea ay meron ding putungan. Yes. Subaybayan, huwag kayong alis, no? Doon sa Black Sea, meron tayong video mamaya, mga 2 minutes siguro yan, di ba, Ka-Diyos, no? That na pinakat ko. Yung actual pagpapaputok ng Russian ship ng kanyang mga kanyon. Well, it's a cross between kanyon and machine gun. No? Mas maliit na caliber kaysa kanyon, pero mas malaki kaysa sa machine gun. But that's at the last segment of our show, kung meron pa tayong oras. So, ganyan. So, alam natin po kung anong mainit na issue, pero let us go through some of the other issues muna formally para yung mga importante ating pasadahan. Na unang-una, NGCP na naman, no? National Grid Corporation of the Philippines, yung kuryente po natin, which is still facing some problems right now kasi sa bagay, umuulan na po, no? And yung low level ng Angat Dam, baka mapuno na. No? But for a while, may peligro na
yung ilang mga hydroelectric power plants natin ay mabitin sa supply ng tubig. Pero hopefully, pero bakit tumataas naman ang presyo ng kuryente, di ba? But anyway, yung nahalata ko ang Tribune, kumakampanya talaga, mukhang may influensya si Kusi dito and some other papers, no? NGCP crown jewels in China's hands daw, no? Nasa kamay daw ng China. That is of course a fallacy na narinig natin pagka merong gustong pagtakpan itong mga may mga sariling agenda na pansarili talaga, no? Well, ating inuulat lang yan. At NGCP ulit, uulitin natin yung kanilang lament, yung kanilang kalungkutan na NGCP laments being constantly bullied, used as scapegoat for power outages. I think it is very clear na ang talagang problema dito ay wholesale electricity spot market at yung generating companies at yung historical track record of market collusion na tinatawag nila. Yung manipulasyon nila ng supply ng kuryente para sa pagpapataas ng signal sa kuryente nila. I don't know if you have any reaction to this. I just wanted to report this para updated ang ating audience. Kaado, Kaana, if you want to comment. But I can also go to the next item. Maybe we'll cluster them. No? Magandang balita naman na yung ombudsman ay kinonvict itong si police chief dati, Versosa, doon sa graft, kasama ang ibang mga police officials, no? For the purchase of 131.5 million pesos worth of police rubber boats and outboard motors in 2009. Tapos yung lumalabas na pinibintang naman dahil kaklase daw ni Duterte, si Duterte na naman ang kontrabida, yung ex-top, yung Bureau of Immigration executives. Tatlo po na na-convict dahil nga doon sa bribery case, 50 million pesos each sila. It so happened na classmate ni Presidente Duterte but does not have anything to do with it. Siyempre, yung napatunayang corrupt, sila ang directly responsible. No? Anyway, and then finally, for this first batch, 6 dead. Well, of course, naibalita na natin, but we're summarizing it for the weekend. 6 dead after Philippine military's new Black Hawk chopper crashed. 6 na naman ang namatay. Bago po to, American-sponsored, galing sa alay ng Amerika, Poland. Ilan bang papatayin nilang mga piloto natin? With these kinds of friends and suppliers, we don't need enemies. The Philippines does not need enemies. Okay, itong tatlo. Which would you like to comment on, Madam Ana? Ako naman po, dun sa mga purchase na mga helicopters natin, no? Anong tawag pa dun sa kanila? Black Hawk. O Black Hawk, no? I think it really needs to be checked and investigated. 2 beses na to eh. I think 2 na po, 'di ba? Na yung nagka-crash na no survivors din, no? I think so kasi parang once is okay, pero twice I think it has really to be investigated and checked kung ano ba, malay natin, 'di ba? It has something to do with the I don't know. But of course, ang sinasabi ko lang, the mere fact that you have 2 cases right now, it needs investigation and checking, I think. Hindi ko lang alam kung tinutuloy, may checking na or investigation na nangyayari dyan. On the other hand po, doon naman sa, yung na-convict, di ba, sa graft. Nakakainis, na-convict na nga sa graft, kinabit pa nila kay Duterte, ang sabi, mga brad sa fraternity daw, yun ang headline. Ano pa yun? Nakita ko yun, nabasa ko rin yun eh. Parang sabi ko, Inquirer. Kailangan talagang ikabit lagi. Nakakatawa lang. Kasi alam nyo po, lahat ng nangyayari dito sa Pilipinas, laging kinakabit kay Duterte. Ang hindi lang kinabit, na namatay at nagkaroon ng mga ganitong sitwasyon, alam nyo kung sino. Yung pagkamatay ni dating Pangulong Aquino, at least hindi yun sinisis kay Duterte. Lahat sinisisi, even ito eh.
Si Bam Aquino, di ba, sinisisi kay Duterte. Oo, Dahil nga, di ba, mamaya ako pa makikita natin. Oo. Ikaw nag-post nun. Oo, sabi ko lahat na lang ba isisi natin na parang wala namang kinalaman. Ito nga graft and corruption na ano na na kumbaga this is a good news supposedly. Pero dinilagyan pa nila ng ano naman ngayon kung fraternity brothers yung mga yan, hindi naman ibig sabihin na ginagawa ng lahat ng tao na may na kaibigan or ka-fraternity ni Digong kasama si Digong or alam ni Digong, no? Hindi naman si Digong tawag nito, Diyos na alam niya lahat, no? Diyos ko Lord, ano ba yan? 5,000 personnel ng gobyerno ang ina-appoint ng presidente. 5,000. Ang hirap nun. Let's go to Kado. Kado. Yeah, dito sa kuryente, no? Bibigyan ko lang, as always, lagi kong binibigyan ng back to basics sa mga listeners natin. Ang power industry po consists of tatlong aspeto. Yung production ng electricity, yung distribution. Ang power company po ang gumagawa ng generation of production ng kuryente at nagdi-distribute sa kanyang mga consumer. Pagka po kinukulang ang supply o capacity ng isang power company, dumudulog po siya doon sa tinatawag nating spot market, no? Yung spot market pong yun, doon siya kukuha ng mga inilagak naman ng mga sobrang capacity ng ibang power company para walang capacity na nasasayang. So, halimbawa, Company A, Meralco, may kulang, yung isang kumpanya elsewhere, pag-aari pa, let's say, for example, di Manny Villar, may sobra naman siya. Ilalagak niya yung sobra niya sa spot market para mabili ng nagkukulang na Meralco para masapat ang supply niya sa kanyang mga consumer. Ang pagpapalit-palit po ng mga supply from one power company to the other, yan po ang pangatlo, yung transmission. Kasi, ano ba, from power company A to power company B, ipadadala po nila sa NDCP yung power para ilipat doon sa company B. Ang nangyayari po dito, itong NDCP ay taga-bato lamang, ika nga, ng mga sobra sa mga nagkukulang ng kapasidad. Siya ang nasisisi rito at ang nangyayari po kasi dito, gustong makuha uli ng Transco na ang presidente ay tuta ni Alfonso Cusi, ito pong si Melvin Matibag. At ito pong NDCP kasi, itong transmission ay cash cow. Wala naman po silang gastos masyado dito kundi kung magpatayo ng mga transmission lines, no? Yung WESM, yung pong spot market, cash cow din po yan. Kasi may kinikita po yan na maliit na komisyon doon sa palitan ng kuryente. Mas maaga po sa naging problema ng brownout, sa inamin na nga ni Cusi, ang problema ay nasa mga 2 o 3 power companies pero bigla niyang binawi dahil yun nga po, propose nila dahil gusto ng Transco makuha uli. Ang Transco po ay yung former na pinalta ng NDCP sa transmission dahil lahat po yan ay pinapa-privatize ng batas. So, ang move ni Cusi ngayon ay i-privatize daw ang NDCP. Bakit lamang ang NDCP at ibalik sa Transco ang transmission? Lahat ng aspeto po ng ating power industry ay dapat i-privatize na. Dahil sobra-sobra na po pagkakautang ng mga power companies sa consumer, for instance, sa Meralco,
owes the consumers about 200 million. At yung totality po sa estimate ng nasirang si Jojo Bonha, ang pagkakautang ng power company sa buong Pilipinas nasa trilyones na po para ibalik sa consumer. Kasi katulad ngayon, may pangatlo pa yung regulatory body, yung Energy Regulatory Commission, ay hindi naman nag-o-audit, hindi naman nagre-reconcile. Every 4 years, dapat nagre-reconcile po ng account. Ay hindi po nila ginagawa. Ang nangyayari, provisional price increases, never ending. Overpayments by the consumer but never refunding ang mga power companies. So, yung pong, for instance, 200 billion and trillions, considering all the power companies na may utang sa consumer, yan po ay dapat magsilbi ng equity ng ating gobyerno para to take over the entire majority of this industry. At maging minority stockholder na lamang yung mga private companies. Dahil ang corruption po dito ay for the past 16 years, 4 regulatory periods, ay wala pong katapusan. At we are already on the 5th, wala pa ni singkunduling na naililipan sa gobyerno. Suma total, pag lahat yan, imbes na i-refund sa mga consumers sa ginamit ng gobyerno na equity ng gobyerno in behalf of the Filipino people, babalik ang pag-aari ng mga power companies lahat na yan at saka ng mga transmission, spot market, regulatory bodies sa ating gobyerno. Okay. And with somebody like Duterte managing the greed, moderating the greed of these power oligarchs, babalik po tayo sa isang mas magandang kaayusan. Okay, nais ko lang ipaalala na lahat nitong mga problema sa privatization nagsimula sa EPIRA, Electric Power Industry Reform Act, na pinilit ng World Bank at Asian Development Bank noong 2001 at isa sa mga dahilan kung bakit itinulak yung pagpapabagsak sa halal na presidente na si Erap Estrada at nag-take over si Gloria Macapagal-Arroyo at agad-agad po pinasa po yung Electric Power Industry Reform Act na lahat ng mga kongresista ay nakakuha ng at least 500,000 each, including yung party list congressman na mabuti naman inamin niya na yung envelope na nahulog sa kanyang folder na tumapon yung kalahating milyon, si Magtubo, Congressman Magtubo ng anak bayan ba yun at that time or which party list ang kanyang nire-represent, yung mga hanay nila Eta Rosales, anak bayan, I think is one, or labor group ang kanyang nire-represent na mga kaalyado ni Gloria Arroyo noon. And sabi niya, ito ay para doon sa boto nga sa EPIRA. And nung tinatanong kung ibabalik mo na, sabi niya, hindi na niya ibabalik kasi pagkikinabangan daw ng masa, yan doon daw niya ilalagay. Pero hanggang ngayon po, huwag natin kalimutan, ganyan po ang simula po ng Electric Power Industry Reform Act. It's been 20 years na, 2001 po yun, Mayo o Hunyo, hindi na hinantay yung bagong kongreso kasi nga kinailangan na mapasa ni Gloria during the period na siya ay nakaupo pa as a transition president, and then siyempre naging presidente siya by decree ng ating Korte Suprema. Anyway, that's the history. Importante po yan. 20 years ago, so that means many of our viewers, listeners may not know this. And yun ang papel namin ni Kaado, kaming may edad na. So we know this history which we are transferring to everyone. Okay, and so the next thing that we will discuss is yung ating libro na pinapadala po doon sa early birds po natin. Yung libro po ni Kaado. We have many other things to raffle out in the future or to
give out in the future, but this is the first one, no? Yung no vaccine for a virus called racism. At na-deliver na po through LBC karamihan po, no? Dante Sumaong, Pablo Capellano, hintayin na lang po ninyo, no? Nard Stulin, Arnel Batang, Edgardo Lumen, Lynn Cabrera, Romel Besana, Florence Eknerol. Florence is all the way sa Singapore nata. Si Enrico Abejar, May Espino, Alfred Ang. Sino yung nag-text o nag-email sa iyo, Ana? Si May Espino ba yun? Anyway, I'm not sure which name it is. Anyway. Si Malyare. Malyari. Baka nasa next batch pa kasi we have another one here. Baka Dan Malyari. Babae mo, lalaki? Babae. Dan ito Dan. Evelyn, yung mga wala pang address po, no? Right address to get your book. Paki-message nyo kami doon sa address po ninyo. Dan Malyari, Evelyn Aguilar, Maria Lourdes Malyari. Ayun. Yan, si Lourdes. Naipadala na po? Hindi pa nga dahil walang address eh. Wala pa siyang address na pinadala. I don't know, nasa message ba sa iyo? Hindi, pinadala ko kay Josh. Oo. Check natin ulit, no? Juliet Camaro, of course, I can communicate with Juliet. Si Saida, si Kevin Bourbon, Willie Tang, Lawrence Robert, Pete Arce. Pete, alam naman ni Pete kung saan tayo kukontakin. Follow up natin. Si Estadillo, Virgilio Estadillo, Antonio Carlos, April Aris, John Arsenu, Manuel Perez, Hirashita Briones. Hirashita Briones is in Japan, if I'm not mistaken. Dolores Arnel Bernardino, Fernando Dizon, Pepe Malonzo, Edgar Galeno, Antonio Miguel Carlos, Hirashita, naulit Bernadette Ador, Fernando Dizon, Jeffrey Siasico, Fernando Dizon, naulit yan. And Tasio Del Mar, Son Juan, and Red Carillo. Ibang Hirashita pala. May dalawang Hirashita dito. Okay. So we'll wait for your addresses para mapadala na to. No? And so that we can have a new round of early bird rewards. The next item, of course, is good news na naman. Mula sa embassy, Chinese ambassador to the Philippines, Huang Xilian, sa Facebook account. At ina-anunsyo niya dito, 2 million more doses of Sinovac Coronavac arrived noong June 24, 3 days ago, June 24. And sabi nga niya, happy to announce that China continues its commitment to deliver vaccine supplies in the Philippines with the arrival of 2 million more doses of Sinovac COVID-19 vaccines. As of that day, a total of 11 million Sinovac vaccines have arrived in the Philippines since February 28 of 2021. Yan ang mga good news. Let's go on to the next one. Ito, yung cartoon. Nagsimula po itong, simula na tayo dito sa diskusyon nitong mainit na issue. Yes. No? May cartoon si Steven Pavalinas sa Manila Times. Ito, nakikita po ninyo ngayon sa inyong screen na may batong monumento. Itong si Noynoy, maraming mga anong tawag dito, mga puri, arbitration win daw against China, tuwid na daan, best president ever. Pero ang mga bumabatikos sa hinaharangan, yung justice for SAF 44, justice for CJ Corona, justice for the victims of the Vaxia. Napakarami po actually na mga naalala ng ating mga Facebook netizens sa mga naalalang kasalanan po, o pagkapalpak ni Noynoy. Pero kung isipin natin, ano bang talagang nagawa ni Noynoy na kapuri-puri na naalala ng taong bayan? Yun daw, yung arbitration win sa China daw, which no, it's not. Walang kahulugan po yan. Ayun, nakalagay, best president ever. Ano bang PPP? Tuwid na daan. Ano bang naging bunga ng tuwid na daan? Meron ba tuwid na daan? Anong bunga nun?
Wala namang natuwid na daan eh. Lahat na, nabalik ko lalo eh. At saka yung... I'm sorry I'm just being I'm just being forward. Mahirap kasi yung kina-cover up mo yung mga bagay-bagay. Ang daming cover up na nangyayari. I mean, I respect the dead, no? It's just that, ang problema kasi ngayon, you want to respect the dead. So wag mong gamitin ang dead na yan, si Pangulo si Pangulong Aquino na namatay na sa mga political ninyo, kumbaga mga maneuverings, no? Kasi pag ginamit nyo yan, hindi rin nyo mapipigilan yung mga tao magsalita. At yun na yun. Kaya nagkakaroon ka ng controversy at saka nagbabatuhan ng issue. It's precisely because nagkagaling din sa kabilang kubol yung tawag nito, yung tinatawag mong bait, no? At saka may tawag yan yung parang kain. So, alam nga na naman, hindi mo naman makontrol yung tao na magsalita kung anong totoo eh. So, yun. Yeah. Kaya, diba? Tapos ang dami pang to respect the dead. Sino bang nauunang ginagamit nila si Pangulong Aquino sa kanilang mga ambisyon sa 2022 at saka para lang buhayin ang LP. Yun problema, yung mga political na ini-interview eh. Ngayon, tawag sa kanila, political analyst daw. It's a boast to the LP yung pagkamatay ng dating Pangulo. My goodness naman. 'Di ba? Parang you want to respect the dead, then don't use him for any political purposes. Kasi yan hindi yun respeto. Let's go to Kado. Nako. Ay, sakit ng ulo. Actually, may binabasa ko both sides, no? Kanina si Patricia Ilagan, na sinasabi niya na yung patay na si Noynoy, parang ang feeling niya talagang masyado nagamit itong mama na ito eh. Nung buhay, ginamit ng mga politiko. I always refer to 2009. Hindi ko masyado na-explain doon sa ating sa GNN. Pero bumalik ako sa Pilipinas precisely because noong August 2009, I got wind of the fact na sina Rojas, sina Ayala, they were winnability kasi alam nila tatakbo ulit si Presidente Erap Estrada. Tatakbo rin si Gibo Teodoro. Malalakas ang kandidato ng kalaban kaya they needed a handle. Kamamatay lang ni Cory, parada hanggang doon sa Parañaque. Necropolitics nga. So, siyempre, simpatan ng mga tao na kay Noynoy. Ay, Kado, I'll have to interrupt. It's already 8:34. So, station break muna tayo. We'll get back to you after this. Totoo bang effective ang VCO o virgin coconut oil sa COVID-19? Ako na ang magsasabi sa iyo. Effective! Ito si Cabsec Carlo Nograles. Sabi ng mga eksperto sa Department of Science and Technology, mabisa ang virgin coconut oil o VCO para mas mabilis na gumaling at pigilan ang paglala ng COVID-19. Mura na, effective pa. Sigurado dahil gawang Pinoy. Cabsec Carlo Nograles, nagpapaalalang kailangan nating magtulungan. Mahalagang paalala, ang VCO ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mayroon ng mga bakuna para mapigil ang hawaan o malalang kaso ng COVID-19. Pero nais rin ng pamahalaan na mapabilis ang paggaling ng mga kababayan nating nagkasakit dahil dito. Yung trial sa ivermectin, ay magkaroon tayo ng mas reliable estimates ng epekto ng ivermectin bilang isang antiviral agent. Possible therapeutics na pwedeng makatulong sa recovery period. Kagaya po ng aming eksperimento sa virgin coconut oil, meron din po yung lagundi ay kasalukuyang pong isinasagawa na rin ng trial. Kaya naman, hindi tumitigil ang ating mga eksperto sa pagsasagawa ng mga pag-aaral at paghahanap ng mga karagdagang solusyon. May bago po kami inaprobahan na clinical trial. May susubukan naman po ay isang bagong formularyo na methylprednisolone na isa pong steroid. Kaya marami po tayo sinusubukan, hindi man bakuna ay makakapagpabilis po sa recovery kung sakali. Tamang impormasyon lamang ang pakinggan. Disinformation at misinformation ay ating labanan, lalo na kung ang usapan ay patungkol sa ating kalusugan. Isang mensahe mula sa Radyo Pilipinas.
Hindi ako makaingon. Mister ko, inaatoy siya ng lagnat. Sasabi sa atin, sino na magliligtas sa mundo? Ano yan? Isang malaking 18-wheeler truck? Wow! Si Optimum Time! Humans nahaharap sa buong sanlibutan sa isang napakalakas at napakatinding kalaban, COVID-19. Ngunit ang pagbugsa sa kanya ay hindi nakasalalay sa iisang tao o kahit isang timpa ng robot. Dapat ang bawat isa sa atin ang mag-transform upang maging tagapagtanggol ng kani-kaniyang sarili at mahal sa buhay. Ngunit hindi kailangan maging gawa sa bakal o sinlakas ng megamaton para madepensahan ang lahat laban sa COVID. Face mask, face shield, hugas ng kamay, distansya, at di maaaring ipagpaliban yan. Ngayon na ang optimum time. Dahil sa COVID, there's more than meets the eye. Matakot ka. Optimum Time? Saan ka pupunta? Magpapa-change oil lang ako. Ang COVID-19 ay isang sakit na hindi pangkaraniwang sakit lang. If symptoms exist, consult your doctor. Breathe normally. Mahahalagang maiinit na balita at talakayan. Alamin ang mas pinaganda, mas sinalaw, mas Radyo Pilipinas 738 sa Metro Manila. Esto at iba pa, the unfinished revolution. Okay, let's get back to Kaado. Na-interrupt natin si Kaado. So, go ahead. You were telling us you came back from the States because of this sense that you had. Ako dahil kami nasa grupo ni Doy Laurel, nasa hugo kami doon sa Cory Aquino for President Movement dahil Vice President ko ang tinakbuhan ni Doy. Kami na-appoint ni Manuel Pilae sa Washington para sa embassy doon at saka sa UN mission sa New York. So, naging mga kaibigan ko itong mga ito. Pero nung 2009, August, nabasa ko na pinaprop up nga nila si Noynoy Aquino to run for president for winnability reasons only. And I will mention names, no? Yung tiyo ni Ninoy Aquino, si Hermie Aquino, si Tony Aquino, na dating congressman, no relation to Ninoy, to the Aquinos. Dahil mga taga-Bataan po yan, si Fulgencio Jun Pactoran, na naging board member pa nga ng Rappler yan. At si Popoy Wico, nung banggitin ko yung aking objection, anong tawag mo gano'n? They swarmed around me and started attacking me sa email. Email pa lang puno ng social media. And telling my friends to drop me from their address list, etc., etc. Ay, na-demonize ako. So, ang ginawa ko, umuwi ako dito. Sabi ko, teka muna, ako nagmamalasakit kay Noynoy. Dahil alam ko very close kami kay Cory because of the position namin sa US, sa embassy. Alam namin ang mga violent objections ng nanay niya against the political plans, whatever it was. Congressman pa nga lang, ayaw na nung senator, very violent po ang objection ni Cory Aquino against Noynoy running. Ito pa, presidente. So anyway, it was during this time that I had to take sides. Before, I really learned to be a diplomat already. Pero sabi ko, kung dadalhin nyo ang bansa sa kumunoy, at si Noynoy ang inyong gagamitin, then I will have to be part of the critical force that will link his history to the current events. Kasi won over na po halos ang buong society ng mga Dilawan. Wala na nagme-mention ng kasaysayan.
Wala na nang may mention ng mga ganito, lahat, demonize, pati si Marcos. Hindi pwede. We cannot move forward as a nation on the basis of lies. Yun ang aking posisyon. Kaya ho, dyan nagsimula, dyan kami naging matalik na kaibigan ni Mentong Laurel, and from then, tuloy-tuloy ang aming fiscalization. Kung sino man ang nakaupo in office, in the interest of constructive criticism. And Noy really got a mouthful from me. Ako ho ang nag-invento ng term na village idiot, toy president, yung Penoy dahil hindi pa siya balot, Penoy pa siya. Mga ganun po. Just to, wala kasing walang nag-fiscalize. Okay. And the apogee of that basically was napatunayan in the 2016 election where the people just threw away 30 years of decadent rule from Aquino the mother to Aquino the son. Okay. So, hindi masasabi kasi nung mga partisano ng mga dilawan na nagiging negative lang yung ibang mga tao kasi actually yan, the next image you will see is evidence that talagang nasa plano po nila na gamitin itong pagkayaon nitong si Noynoy Aquino sa kanilang propaganda, political propaganda. Makikita po ninyo, ito post ni Serafin Ledesma, pinost din ata ni Maestra Ana, yung sinabi ni Bam Aquino, former senator ng mga Dilawan, mabigat sa loob niya, ni Noynoy daw, ang mga nangyayari sa bansa. Sa kasalukuyan, worried siya sa bansa, dinidibdib niya yun mula sa mga nangyayari kaugnay ang China, kalagayan ng mga mahihirap, lalo na sa bansa, pati nga fake news. Ayan po ang post ni Bam Aquino na pinasa po ni Serafin June Ledesma sa ating lahat sa Facebook, and yung maraming iba din ni-repost ito. I don't know the original post, basta alam natin maraming nag-repost na nito. So, wala pong inosente sa politika ng mga dilawan. Wala po sa kanilang inosente. Laging nasa likod po nila, sa isip nila, yung balak na makabalik, na mga kanilang mga sinungaling laban sa ibang mga political movements and so on. Meron din akong nakitang post ni Yoli Ong, yung propagandista ng mga dilawan, yung PR person nila. Kilala ni Kaado si Yoli Ong. Wala na akong oras kasi na gawin po yun. That's why I asked Saida to help me in preparing this post in the future. Kasi maganda maganda in the sense na nakikita talaga yung masamang intensyon nitong mga dilawan doon sa post ni Yoli Ong. Mamaya I'll see if we can still post it. And so I'm going to ask your reaction after I take a look at the next item. Yun na nga yun, yung Philippine Star News na radio station, yung DWIC, sorry to Aquino daw, family for Gadon's uncalled for comments on air. Yung nabanggit ni Attorney Larry Gadon na may balita sa kanya and he used the term hearsay, so he cannot be liable for libel or anything. He is just reporting what is circulating na may HIV nga, kaya yun ang ikinamatay ni Noynoy. True or false? Maraming naniniwala na may posibilidad talaga kasi una-una, according to the news so far, we have to confirm everything, na walang autopsy ginawa. Siya ay namatay ng sarili niya na wala pong alalay galing sa pamilya. Siya ay nakaligtaan o ayaw ko kung talagang sinadya ba niya na ma-miss niya yung dalawang dialysis na kinamatay niya, sabi ng mga doktor na nandyan din sa Facebook. So maraming question talaga dito sa pagkamatay nitong si Noynoy Aquino. And by the way, yung sinasabi niyo kanina na respect for the dead. Now, when we talk about respect for the dead, it's not about the dead kasi patay na yung patay. It's about the living. Yung mga may respeto doon sa namatay, yung mga hindi may respeto doon sa namatay, yun po ang ina-address ng mga reaction natin sa
And talaga wala naman akong respeto sa mga dilawan. Sa mga ginawa nila nung nakaraang taong sila ay nasa kapangyarihan na nakasira po sa Philippine industrialization, Philippine development, Philippine infrastructure, and so many crimes, Philippine relations internationally, Philippine independence, at is in our constitution. Sila ay masyadong nagpatuta sa Amerikano. So there is nothing to respect about the symbols of the 30 years of this failed era started by Cory Aquino and so on. Marami sila. So I've clustered itong ilang mga items, and I'll end this cluster with your column, your article, Kaado, Aquino's passing leaves Beelzebub demonizing Duterte's independent foreign policy. Anong ibig sabihin ng Beelzebub? Kaado? So those are the 3 or 4 things that I have clustered, let's go to Ado first dahil I mentioned this article, then we'll go to Maestra Ana. Beelzebub basically spelled with a B-U-B. Yan po characterizing Satan himself. Actually, yung totoong Beelzebub was one of the legion, the lesser princess ni Satan. But generically, it is regarded as the devil. Pero ginawa kong B-O-O-B dahil hindi lang demonyo, kundi bobo pa ang iniwan nitong si Noynoy Aquino para i-defend ang kanyang posisyon sa West Philippine Sea. At yan walang iba kundi si former magistrate Antonio Carpio. Hindi ko na palalawigin pa mga argumento natin na lamang kay Carpio dahil pinalabas niya ang pinakamasama sa kanyang ginawa doon sa kanyang town hall meeting. Naabot pa na Amerika dahil kasama si Lloyd Nicolas at ang kanyang mga alipor sa Amerika. At abot pa sa Netherlands kay Jose Maria Sison. Can you imagine mga kabansa? Si Lloyd Nicolas na kumari ni Franklin Drilon in crime and politics. At si Joe Masison, isinasama nitong si Juan Sambayan. Yun ho ang aking artikulo. At sinasabi nila na ang board ay parang sinasala ni Duterte sa China. Ang ating posterity, hindi naman po totoo yun. Yun ay napakamalaking kabalintunan. Okay. Kado? Yun, yung cartoon nga ni Steve, alam mo si Steven ay napaka-creative na tao eh. Yan ay matagal na niyang pinalabas na nakahiga si Noynoy sa isang hospital bed representing the Aquino administration, the past administration, at magbibigay ng isang box ng mga legacy niya about the West Philippine Sea kay Duterte. Hindi naman po tinanggap ni Presidente yan at nagtayo nga ng independent foreign policy ang ating Pangulo. So, Kaado, let's go to Maestra Ana. Maestra, which item are you going to comment on? Ayun. Yung comment ako as a whole, ang tawag nito, yung una, itong issue kasi ngayon ng pagkamatay ni Pangulo, actually dapat, if they really want him to be respected by both sides, they should not be using him for political purposes. At saka mag-insinuate ng pagbabalik ng necropolitics which is being known and really associated with the Aquinos. Kasi kung titignan nyo, talagang totoo yan. Panahon ni Cory, namatay si Ninoy, nilagay nila si Cory sa front para daw ilaban kay Ferdinand Marcos. So what happened? We had Cory Aquino there as a quote-unquote revolutionary president in a way kasi wala namang doon at saka de facto pa nga ang presidency ni Cory kasi sa counting nanalo si Ferdinand 'di ba? But still you have so-called EDSA, so na-inflate siya doon. That was precisely because
nagkaroon ka ng emotional outburst dahil nga namatay si Ninoy. Now you had Noy na-elect precisely because of the mother na namatay dahil na pinarada mo sa buong sa buong Metro Manila. Of course, Filipino are very emotional. Yung nga sinasabi ko, Filipinos are very emotional. Now, sometimes they forget to think, but they feel more, which is good. Okay. But sometimes in politics, you cannot be like that always, no? You have to balance it out with your mind for you to make right decisions. Na hindi tayo nagkakamali kung sino natin nilalagay sa posisyon dahil lang emotion tayo. Na sometimes yung emotion na itini-trigger po yan ng tinatawag mong appeal to emotion fallacy. Sa logic, it's a fallacy. Because if you appeal to emotion, hindi ka nakapag-isip emotional lang. Sometimes, actually, in making decision, hindi dapat ginagamit ang emosyon eh. You have to use your mind, you have to use your brain, no? Tapos ngayon, ito na. Yung sinasabing necropolitics na yan, nagsisimula na. Bakit? Yung sinasabi kanina ni Mentong na si Yoli, Yoli Ong. No? Yoli Ong. Ano sabi niya? Oo, babasahin ko ang kanyang post para may naihanda na ni Joshua. Joshua, pakipost din dito sa screen natin. Oo, pakipost din. Okay, anong sabi niya? I was devastated, but I believe he made the ultimate sacrifice. Which is basically a question. Oh, what do you mean by ultimate sacrifice? Ano, hinayaan ninyong mamatay yung tao? Ganun ba yun? Kasi yun ang tanong ng maraming netizen ngayon eh. Yun ang tanong ng taong bayan kasi nga dun sa nangyari na interview with the driver and also iba pang mga speculative na mga lumalabas na mga issues. So that's even a question, no? If we have a content analysis on this. Ang sabi pa niya, ultimate sacrifice to rescue us. Who's the us? It's the Dilawan camp, of course, the LP, and pave the way for us to reclaim the country in 2022. What do you mean reclaim the country? Bakit? Ang bansang Pilipinas ba ay pag-aari ng isang kampo lang? That you need to reclaim it? Of course not. It's a Filipino. This is a country for every Filipinos, no? Hindi yan i-reclaim ng kahit na sinong political camp. Because it's the people who makes the decision kung sino ang ilalagay nila sa posisyon. Ito pa, salamat Pinoy. Dahil sa'yo, naniniwala kami na sadyang mabuti ang Pilipino. At anumang kasamaan, ang sumapi sa sambayanan ay maitatama din. In the very first place, who is this person to say na nasa dilim? Dahil we have a Duterte administration? Of course not. If you make a comparison between before and now, just ko Lord, I'm telling you, baka malunod po ang mga tulad ni Yoli Ong sa dami ng accomplishment ng Duterte administration as against to the previous administration. I'm not saying that this administration is perfect. No, way far from that, because I know I'm not blind that there are also certain aspect na kailangan i-improve at pagandahin pa. Pero just to point out, ito yun kung gusto nila ng Freedom of Information Bill, hindi yun napasa, no? Sa panahon ni Noynoy, pork barrel scandal, you have the hostage-taking scandal, you have the DAP and pork barrel scandal, you have Yolanda, which is I'm very much emotional about because I'm from the province of Samar and Leyte. And then you have Mama Sapano, you have the tribunal, which they are hailing it right now as one of the best daw na legacy. Of course not, no? Na kaya nga tayo nagkaroon ng EDCA, it's precisely because of that. And EDCA is not good for this country. Well, it's 8:40, it's 8:54 and 48 seconds. So we have 20 seconds to wrap up. Nice. 20 seconds. Go ahead. Oo, yun nga sinasabi ko. So, you know what? If you want to respect the dead, what we have to do, I think, is honor him until ang pag-honor him is that he's a good person, he's a good man, he's a good brother, and all that. Huwag na natin haluan ng politika para hindi magkaroon ng batuhan, no? Kasi kung gusto niyong irespeto, kasi pahingayin, kung let him rest in another world. We have to take that break now. News break. So nandyan, papasok na po ang mga latest balita. Go ahead. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. But sure na wala kang mamimiss. Mark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1. Like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas, 7:38 AM. Philippine Standard Time, 8:55.
Pilipinas Network Balita ngayon. Magandang umaga Pilipinas, narito ang mga balita sa oras na ito. Pumalo na sa kabuang 1,314,220 ang bilang ng mga gumaling sa COVID-19 sa bansa. Batay sa pinakahuling datos ng Department of Health, naitala pa ang 8,720 new recoveries o katumbas ng 94.4% recovery rate. Sa ngayon, nasa 53,447 ang active cases o kasalukuyang nagpapagaling sa sakit. 6,871 new infections naman ang nadagdag, kaya umakyat sa 1,391,911 ang kabuang bilang ng mga nagpositibo sa coronavirus disease. Naitala rin ang 72 na bagong mga nasawi, kaya umabot na sa 24,244 ang total deaths. Lokal na pamahalaan ng Baguio natanggap ng mahigit 5,000 doses ng COVID-19 vaccine na Sputnik V. Mula sa Radyo Pilipinas Baguio, may report si Jong Munar. Radyo Pilipinas Report. Natanggap na kamakailan ng pamahalang lungsod sa pamamagitan ng City Health Services Office ang 5,100 doses ng Gamalaya Sputnik V vaccines. Ang naturang mga bakuna ay nagmula sa punang tanggapan ng Department of Health at sumailalim sa pagsusuri ng Food and Drugs Administration Cordillera. Dahil dito muling umapila ang CHSO sa mga residente sa syudad na magparehistro na sa bakuna.baguio.gov.ph, partikular na mga kabilang sa A1 hanggang A3 priority category na hindi pa nababakunahan ng anti-COVID-19 vaccine. Matatandaan na kinilala kamakailan ng Department of the Interior and Local Government ang Baguio City bilang nangungunang lokal na gobyerno sa labas ng Metro Manila na mayroong mataas na bilang ng mga individual na nabakunahan kontra COVID-19. Mula sa Baguio City, Jong Munar, Radyo Pilipinas. Quezon City Mayor Joy Belmonte umapila sa lahat ng tricycle driver na magpabakuna laban sa COVID-19. May report si Ray Ferrer. Radyo Pilipinas Report. Inikayat pa ni Quezon City Mayor Joy Belmonte ang mga tricycle driver sa lungsod Quezon na magpaturok ng bakuna laban sa COVID-19. Ginawa ng alkalde ang kanyang panawagan kasabay ng eleksyon ng mga bagong opisyal ng Quezon City Tricycle Operators and Drivers Association kahapon. Hindi raw dapat katakutan ang bakuna dahil magbibigay ito ng proteksyon sa kanila para hindi mahawa ng virus. Magsisilbihan niya itong solusyon upang bumalik na sa normal at makapaghanap buhay na muli ng maayos. Simula pa noong buwan ng Mayo, napasimulan ng lokal na pamahalaan ang pagbabakuna sa mga tricycle driver sa lungsod. Ito si Ray Ferrer, Radyo Pilipinas. Samantala, narito ang update sa kalagayan ng Bulkang Taal. Tanggapin natin ang pag-uulat ni Jason Tamundong. Radyo Pilipinas Report. Yes, Angela, sa ngayon nananatili sa alert level 2 ang Bulkang Taal dito sa lalawigan ng Batangas. Sa pinakahuling tala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, nakapagtala ngayong umaga isang volcanic earthquake at mahinang background tremor na nangangahulugan na patuloy na aktibidad ng bulkan. Nagbugo rin kahapon ng nasa mahigit 2,000 tonelada ng sulfur dioxide ang Taal. Nagkaroon rin ng pagsingaw mula sa bunganga ng bulkan na may taas na mahigit 2,000 metro. Ayon sa PHIVOLCS, posible pa rin anya magkaroon ng biglang pagputok ang Taal, pagkakaroon ng ashfall at paglindol, kaya mahigpit pa rin ipinagbabawal ang pagpunta sa Taal Volcano Island. Kaugnay niyan ay tinayak naman ng Philippine Coast Guard at Armed Forces of the Philippines na mahigpit ang ginagawa nilang monitoring sa lawa at bulkan. Regular rin ang anyang ginagawa nilang pagroronda sa paligid ng lawa upang matiyak na walang papasok at muling magtatayo ng tirahan sa Taal Volcano Island. Yan ang mga huling kaganapan dito sa Batangas. Jason Tamundong, Radyo Pilipinas. Yan po mga balita sa oras na ito. Ito si Angela Peñalosa para sa Radyo Pilipinas. Pagpapabakuna laban sa COVID-19, malaki ang maitutulong para sa bansa natin. Hopefully, ito pagpapakuna ay makakapagbigay lunas sa ating mga problema ngayon sa ekonomiya dahil hindi po makalabas yung ating kababayan. Dahil kung tayo makakapagpakuna, isabihin po mayroon na ito yung pagkakataong mabalik ang kagandahan ng ating ekonomiya at yung ating normal na buhay. Kaya bakuna ay huwag nang piliin dahil ang mahalaga ay malapanan natin ang COVID-19. Ang pinakamabisang bakuna ay ang bakuna na nasa harap na po ninyo. Isang mensahe mula sa Radyo Pilipinas. Usapin sa bakuna, mainit pa rin pero mga impormasyong mahalaga narito at ating alamin. Ano ang
ang ibig sabihin ng vaccine cold chain? Ang vaccine cold chain ay ang pagsiguro sa kalidad ng bakuna mula sa panahon na ito ay ginawa hanggang sa panahon ng pagbabakuna. Ito dapat ay alinsunod sa rekomendasyon ng WHO ukol sa akmang temperatura ng pag-imbak at pagdala sa komunidad. Mahalaga ito dahil sensitibo ang mga bakuna at maaaring maging pahamak sa ating kalusugan kapag naiturok sa atin ang bakunang hindi naimbak sa wastong temperatura. Tamang impormasyon. Yan lamang ang solusyon sa pagkalito at disinformation. Tara sa Bida Vaccination! Isang mensahe mula sa DOH, KPP, PCOO, Philippine Broadcasting Service, Radyo Pilipinas, Republika FM1, Capital FM2, at Integrated News Team. News and current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalawak. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. 738 sa Metro Manila. Maestro at iba pa. The Unfinished Revolution. Ano nga ba ang epekto ng mga hakbang ng pamahalaan kay Juan at Juana? Sa anong paraan mararamdaman ng simpleng mamamayan ang mga pinatutupad ng public policies panuntunan ng Pangulo? Yan ang tatalakayin at ipapaliwanag sa Ang Maestro. Iba pa, bahagi kayo ng usapan. Kung may tanong o kuro-kuro, ipaalam sa Ang Maestro. Iba pa, The Unfinished Revolution. Okay, and so ituloy po natin itong sa pangalawang oras po ng ating Ang Maestro, RP1 GTNR. And yun na nga po, ating mga reaksyon dito sa Aquino family. And ito, napulot ko sa Get Real post from the past. Yung 3 traits of the Aquino family that mirror Pinoy dysfunction. Sabi po dito sa Get Real post, fame warring, yung kulang sa pansin, no? Na laging hanap ng plague lights or spotlight, vindictiveness, mapaghiganti, and hypocrisy. For me, the last one is really the most telling trait of the Aquinos, no? The hypocrisy. And yun nga, yung post, maraming po si Bobby Tiglao ngayon. Yan, makikita po natin yung build up dito kay Noynoy. Aquino hailed for integrity, guts versus China. When the other aspect of Aquino is that, tulad ng Mama Sapano, for me, that is the biggest issue laban sa administrasyon ni Noynoy. Kung paano nila pinabayaan dahil sa kanilang paglalaro sa politika din ng Amerikano. They were playing both sides and they didn't want to harm the MILF. Kaya protektado yung MILF, hindi po pinayagan na protektahan yung SAF 44 natin. I think that's the worst. And of course, dyan sa Mama Sapano, may isang puti na namatay din kasama ng mga kapulisan natin. So they were playing both sides. Then of course, kita natin, I'll go to Madam Ana after this, yung nabanggit natin kanina yung fraternity brothers now ni Duterte, ang siyang mga na-indict o na-convict dito sa 50 million immigration bribery case. Ilan bang fraternity brothers ni Duterte sa Sambeda? Libo yan. Ay kung bakit ba yan po ay kanilang ginagawang balita na at kinokoneksyon. After this, we'll go to some international news and then to interview with Larry Gadon. Yes, Maestra, please go ahead. Just ano lang. Kasi ang ano ngayon, yung alam mo yung netizen or even the people are getting agitated. Why? Precisely ito pa. Just now, I was able to get a hold of the post ng isang friend ko sa FB. Sabi niya, ito post ni Hidarian. Sabi niya, it's now up to Lenny to fully carry his legacy. What legacy are you talking about? You're really provoking people. Alam mo, ito yun eh. They're really provoking people, itong kabilang kubol, to actually tell the truth in public. Na to their demise, actually.
Yun yung problema sa kanila eh. Kasi they don't even think na sa ganitong larangan, magkakaalaman kung ano yung totoo, nasa disadvantaged position sila. Kasi kung susumahin mo, ano ba yung legacy? Legacy of filing a case against China in the tribunal, what happened to that? We spend so much money, 1 billion pesos. And 1 billion is 1 billion, no? Hindi yan kung ang 1 billion na yan, binigay mo yan at tinayo mo yan ng housing for the for those people na walang bahay, di sana mas marami pang nag-benefit. Wala namang nangyari dyan sa tribunal case, no? Kasi hindi nga puro posturing kasi ang nangyayari. Mamasapan, no? It's a legacy. Yung hostage taking is a legacy. Anong nakalagay dun sa isang international news na actually pinost ko? Anong sabi nung mga isang international news na ang pangalan ata Standard na sabi nila, the smiling president while the hostage taking is ongoing. Is that what you call legacy? Yun yung tanong ko why do you have to use him for your political ambitions and whatever in the 22 election na ginamit mo na nga siya before dahil you want winnability. Right now, na nasa ibang mundo na siya, nasa ibang world na siya, you're still using him? My God, sino ngayon ang may respeto at sinong wala? And one thing also, no, respect is earned, it's not imposed. No? Wag yung gano'n na, you have to respect ganyan. Tas bakit? Yung panahon, yung issue ni Marcos, nung Marcos was actually asking na mailibing sa libingan ng bayani. Ano nangyari? Did they respected that? No. Nagkaroon niya ng sobrang hype at issue na ang hinihiling lang ilibing sa libingan ng mga bayani, which he deserved because he was the president of this country, he was a soldier and all that. Simple lang yan pero did they respect it? Yes. Did they respect that? Of course not, diba? So, come on, this is really a hypocritic na discussion na sasabihin nyo, disrespect, empathy, whatever. Sila rin na nag-uumpisa kasi ng issue. So, ang ko lang dito, don't use him anymore for your political, for the kabilang pobol political whatever. If they really want to be relevant in the 22 election, they should just show people what they can do and what they are not capable of, what they're capable of doing. Let the people decide. Yeah, Maestra, I'll just read some comments from our viewers. From Imelda Sangalang, propaganda, 90% is not grieving, but I think the 3% are rejoicing in secret that they can use Pinoy's death to boost their chances in 2022. Di na uubra yung style nila. SNB, style na bulok, sabi niya ni Imelda. And then I'm looking for my cursor. Sandali, nawawala. Then we'll go to Kaado. Ito po sa iba, yung nabanggit mo, di nabanggit din dito, yung Matos Burial, sabi ni Pusong Pinoy, malakas ang raidan ko na pinabayaan nilang mamatay si Panot, part of the plan para kumuha ng mga sympathy sa mga Pilipino. Napakagandang mga komentaryo from iba't ibang mga bansa pa, Canada and so on. We cannot read all of them, no? May plano po tayo na i-compile lahat ito at maybe publish them sometime in the future. So please keep your comments coming in and we will see what we can do. I have to go to Kaado muna before we go to the international news. So Kaado, anything you have to add to this latest? Yeah. Hinihintay ko si Larry, hindi ba na-contact? 9:30, yun ang natin, schedule natin. 9:35. Okay. Okay. Kasi ang pinagtataka ko rito, why was his own family treating Pinoy as a pandemic? Daig pa niyang na COVID. Daig pa niyang may leprosy, daig pa niyang may HIV virus and any yung communicable disease. He is left with 2 PSGs. Yung kanyang simay na si Yoli Yebes at itong 65-year-old driver niya na si Nori Mariano. Kaya kayo mga dilawan, anong ginawa nyo sa hero nyo?
Bakit? Ano ba talaga ang problema ni ano? Bakit ba? My goodness, ang bigat ng sakit. Ngayon lang natin nalalaman na itong taong ito. No? I'm being in the interest of humanity here, no? Ako'y suklam na suklam sa tao na yan. Pero bakit naman ninyo pinabayaan mamatay ng ganito? Nakakaya kayo. Kayo mga salot ng lipunan. Can you imagine this? Ha? Yung tao, wala man ako nabasang may caregiver o nurse. Ha? Pinabayaan ninyo ang hero ninyo, pinabayaan ninyo ang icon ninyo. Tapos ngayon, sisisihin nyo, ito si Bam Aquino, o sisisihin mo, si Duterte. Ay, yung necropolitics na yan, kalimutan nyo yan dahil nung panahon na pumainbulog si Noynoy Aquino, yun ang kalaban doon ay isang outgoing president na hindi lumampas yata sa 30 ang approval rating. Aba, ngayon na hindi lang 30 ang approval rating nitong sitting president, no? I think it's 65%. Kaya hindi, non sequitur. It does not necessarily follow. Necropolitics will be a fallacy here to use. At kayo na umaasa na babalik kayo in power, simplihan nyo na yung Smartmatic, di ba, Mentong? Yung number, yes. Pinapasok yung Smartmatic, at saka yung, vote for something, na movement, pinapasok nyo na Smartmatic, ha. Hindi kayo makakapasok. Nagbabantay kami. At sino kami? Okay. Kami, taong bayan. Oh. So yung NAMFREL, yun ang binabanggit mo, at saka One Sambayan, at saka yung vote count or something, no? Yung, na nagmamaniobra na po yung mga dilaw at mga Amerikano na salo nila yung next election. Nabibisto naman lahat. And now we'll go to international news, which is really part of our life, no? Kasi dito sa kampanya nila Noynoy, para magamit yung pagkamatay niya, ginagamit din nila yung international situation, yung issue daw ng China. Well, actually, China is the biggest the contributor to our COVID-19 solution with 11 million vaccines na po na dumating. And alam po ninyo, although some of our friends are anti-vaccine or anti-mandatory vaccine, sa totoo lang, the past week, minomonitor ko ang American media, yung mga komedyante, si Stephen Colbert. I don't know, Kaado, if you watch him, Kaana, you should watch him. Si Stephen Colbert, and sila Bill Maher and so on. Nagla-live na po sila ng entertainment broadcast po nila. 300 tao sa audience, lahat bakunado, naghaharapan yung mga guests dumarating na sa entablado. Normal na because may vaccination. Now, meron pa rin mga nabavaccinate tulad ng kaibigan natin si Terry Calianta, namatay din. But that is only 1%. 99% ng mga namamatay sa COVID-19 unvaccinated, hindi mga vaccinated. So, naging malinaw tayo. Kasi yung mga kaibigan natin, sila Butch Valdez and so on, may pagka-anti-mandatory vaccination sila. Yung iba, anti-vaccine pa talaga. No, that is an error. And malinaw na po ang ebidensya that it helps. Meron pong palpak na mga vaccine, not entirely palpak, but may mga peligro for particular individuals. For example, ngayon pinag-usapan na yung myocarditis, inflammation of the heart sa AstraZeneca, Pfizer, and Moderna. Yung ibang statistic is 1 out of 60,000 na naturukan nitong mga mRNA at adenovirus vaccines nagkakaroon ng inflammation of the heart. But out of so many na 1 out of 60,000, yung iba 1 out of 300,000. Now, talagang the benefits still outweigh the risk. At doon sa may risk, marami namang nagre-recover sa myocarditis temporary. So there is a risk, but you have to balance all this. But anyway, sa Singapore,
Ito, hindi na fake news kasi nung unang lumabas po ito, merong akong mga kaklase sa high school na nagsabi baka fake news ito. Now, this news is just June 22, 5 days ago, June 22. South China Morning Post, nagulat Singaporeans, Chinese nationals queue up. Lumilinya sila for Sinovac vaccine despite regulators' concern over efficacy. Kasi sa Singapore, ang unang inoffer po nila sa publiko, Pfizer at Moderna. Pero na pagmasdan na po ng mga mamamayan doon sa Singapore kung ano ang mas safe talaga. At kahit na libre ang Pfizer at Moderna, na pati pagtuturok libre, yung vaccine libre lahat, sa pati Sinovac libre, Sinopharm. Pero yung pagtuturok may bayad kung Sinovac at Sinopharm kasi hindi sa gobyerno kinokondak ito. Lumilinya po ang mga Singaporeans. Kasi nga, they feel now it's safer to take Sinovac. And yung mga fake news, halimbawa, na nilabas nila Jarius Bundok, si Makabenta, si Mayan Makabenta, inatras na niya yung kanyang pagsulat doon sa laban sa Sinovac, inatras na niya. But sila Jarius Bundok, Di Pascual ng Philippine Star, fake news, yung sinasabi na 350 Indonesian medical workers got infected despite vaccines. Because that is 350 out of 5,000 Indonesian medical or health workers. And so anong lumabas? 93% effectiveness ang Sinovac doon sa Indonesia dahil 350 out of 5,000. Kasi malino naman, ang mga vaccines hindi 100% immunity. Resistance and some immunity. Pero 93% masama ba yun? At doon sa 350, wala pong namatay. So let us learn from all these. But anyway, that's the first item. Yung mga Singaporeans, pinipili po nila yung Sinovac na. Now, ito mas political. Makikita po natin yung next item. Kasi dito sa issue ng Xinjiang, human rights and at mga issues dyan ng Amerika, yung nadala na sa UN, may mga debate sa UN, binabandera po ng Australian news that more than 40 countries urge China to let human rights chief, si Michelle Bachelet, into Xinjiang as concerns for Uyghurs mount down. 40 countries. Kaya po, tiningnan po natin yung ulat sa kabilang storya, the other side of the story. More than 90 countries express support to China amid rampant, yung kalat na anti-China campaign doon sa UN Human Rights Commission. Council. Council, So, let's get a complete picture lagi. And hindi rin pinipigilan ng China si Michelle Bachelet, na chairman ng Council, ng Human Rights Council, na pumunta sa Xinjiang. Sineset lang nila ang kondisyon kung ano ang dapat na perspective at to find out the truth and not to condemn China kaagad, which Michelle Bachelet has been doing. Tulad ng ginagawa ng ICC kay Duterte, and Human Rights Council also kay Duterte, and so on. And then, tatlo nang ika-cluster ko dito dahil it's already 9:19 and at 9:30 we'll take a break, then we'll contact Attorney Larry Ganon. Tungkol naman dito sa European Union, kasi ang European Union, kumbaga yung siso sa playground ng mga bata, siya ang pivot, siya ang nasa gitna. Anong tawag sa Tagalog noon, Yung balanse sa gitna, ano pa talagang posisyon ng EU? Well, dito po papasok po na bagong Prime Minister ng Germany, si Armin Laschet, o Laschet, Laschet, since he's German. Germany's Armin Laschet warns against Cold War with China. The frontrunner to succeed Merkel says European Union is best served by cooperating with Beijing. And I'll move on to the next one para we still have 4 more. Third-generation nuclear power unit starts in Liaoning province as China accelerates carbon reduction.
So ito po ay third generation which is more advanced than the Fukushima. No? Sabi po dito, the technology is generations ahead of the Fukushima nuclear power stations, with a nuclear power unit equipped with several major passive emergency cooling water source systems, and the safety level has been further improved. So all these four, you can choose which one you want to comment on, Madam Ana and Kaado. Ana, may napili ka na? Yes po. Quickly lang, doon ako sa dalawa. Una, yung nuclear power. I mean, we need to follow examples of China, no? Kasi pag tinignan nyo po sa lahat ng sources, no, ng nuclear power that can actually boast development. Of course, hindi ka kasi makaka-rely. Ang sinasabi ko lang, like wind energy and those kind of sources of energy, yung green, no, environmental friendly, it's something that we can utilize. But if you really have a industrialized and developing nation, hindi yan sapat. I think one of the sources of energy like for the Philippines to explore and to really study is nuclear energy. Kasi bakit? Isang aspect dyan is yun ang pinaka-clean. One of the cleanest, I think, source of energy is nuclear energy, if I'm not mistaken. No? Yes, yes. And also, so ibig sabihin, we can actually study how China is doing it right now kasi yun ang kanilang pinofocus, and then probably study how they do it, the technology that they have, how it's yung safety nun and all that. Kasi para makita din natin kung paano utilize niyan dito sa atin. Kasi we're a developing nation. Energy is one of the pinaka-importanting commodity na kailangan natin. Lalo na dito sa Pilipinas, ang brownout, Lord, nagkakaroon ka nga ngayon ng issue tungkol dyan sa energy dahil nga nagkaroon ng mga brownouts na before, di ba? Tapos, mayroon ka ng tinatawag na climate responsibility, no, climate change, no, na dapat tignan din natin na aspeto. On the other hand, doon naman sa vaccine, ay hindi lang sa Singapore ho ba yung kanina? Singapore ang ulat natin. Oo. May isa pang city state, Hong Kong, I think, ang nakita ko na isa sa report na 2 linya. Dito yung Western vaccine, dito po yung Sinopharm or Sinovac / marami ho talaga ang nasa pila ng Sinovac at Sinopharm at konti lang doon it's not because of anything. Probably people are more aware now na ang technology talaga ng Western vaccine are very new. The technology on the Sinopharm in terms of length of time is matagal na, 100 of years. So people are actually getting aware of the scientific things. That's why. Tsaka siguro in terms of statistics ng mga side effect, nakikita din ng mga tao yan. Kasi kung may ganyang sitwasyon na makita mo mas maraming pumipila dito. At saka, by the way pala, yung isang kaibigan ko si Lexi sa Cantonmento, nagpa-vaccine na siya. Sa kanyang experience sa Laguna, sabi niya, marami ho talaga ang pumipila sa Sinovac natin kaysa sa AstraZeneca. Hindi naman sa which, no? Pero yun ang kanyang sharing lang sa akin. Pero siya, na-vaccinate na po siya ng AstraZeneca, which is okay naman sa kanya. Ang sinasabi lang natin, magpabakuna na po tayo para po makaahon na po ang ating ekonomiya at maano natin yung Delta variant sa Mentong. Medyo takot po ako dun sa Delta variant. Okay, Kaado, it's now 9:24, so we have 6 minutes before the break. Ang puntos ko dito yung sa nuclear power. My next book actually will be on this. It's already almost a year delayed because of the pandemic. Pero ilalabas ko yan before the elections kasi very important ang mga issues ng kuryente, tubig, baha, no, yung flood control, yung mga ganon, na napabayaan ng 30 years ng Dilawan regime. Isa ho sa mga minotball ni Cory Aquino ay itong Bataan Nuclear Plant. At ang konsepto basically ang konsepto ng nuclear power. With nuclear power, we will have the cleanest and cheapest. And sa napipintong mga improvements ng China
China always improves. Hindi katulad natin. We have a problem for every solution. Ang sinabi ko nga sa Facebook, every 30 years, China becomes a new country that is moving forward for the good of its people and now for the good of the world. Kasi masyado tayo legalistic. Ang mga benchmark natin, mga konstitusyon, puro legalismo. Hindi naman tayo muunlad. Pero kung development at kabutihan ng mga taong bayan, kabutihan ng mundo, tulad ng China, ang ating susundan, katulad nito sa power, leading edge na naman sila. Kumopya tayo dyan, humingi tayo ng tulong sa China kung paano tayo makakasama dito. At tigilan na natin yung mga diesel, yung mga coal-fired power plant that are pollution, ang mga agents of pollution po yan. Dito sa COVID, nararamdaman natin na importante ang the health of our lungs. Dahil karamihan namamatay sa pneumonia. Kaya mag-ayos na po tayo. And then, kaagibat yan, new sources of energy, nuclear power. Magtanim na rin tayo ng mga puno. At medyo hinay-hinay lang tayo sa mga new sources of energy dahil mahirap kung mag-establish ng economies of scale sa mga bago na sayang namatay itong ating kaibigan na si Jojo Borja. We were pursuing a combination of wind and solar combination system para sa ating mga islands, lalo na sa Tawi-Tawi. Napakaliit naman ho para lagyan ng nuclear plant yan, yung mga isla-isla. So may maraming konsiderasyones, and the future of technology is really beckoning. At we are one of the best engineers, technologists in the world. Kaya-kaya natin yan. Huwag tayong masyado dito sa politika. Huwag tayong masyado dito sa mga aspeto na pinagkakahiwa-hiwalay ng mga Pilipino. Okay, Kado, it's now 9:28. It's now 9:28. Let's move forward then. As Kado says, itong next 2-3 items, Trudeau says Pope should apologize on Canadian soil for churches road in residential schools. Kasi nagkaroon ng skandalo po lately sa Canada dahil mga higit sa 1,000 mga indigenous children who died in these schools na hinihiwalay po ng Canadians yung mga indigenous children from their families. Nagrereklamo itong Canada about Xinjiang human rights violation, samantalang Canada has the history na pinapasa ng Canada sa mga simbahan na siyang nagpatakbo po ng mga schools ng indigenous children. Just to point out the irony of these Western countries trying to accuse China of human rights violations, no? And we have 1 more minute. Dito sa CNN Politics po, kumakalat ngayon sa Amerika yung usapan tungkol sa false flag na nangyari doon sa January 6 Capitol Hill siege ng mga pro-Trump. Ayun, makikita po ninyo. Fact check, Fox News and Republican lawyers push new false flag conspiracy that FBI orchestrated the U.S. Capitol attack. And then finally, ito po, we still have 30 seconds. From USA Today, grievance tour or 2024 preview. Donald Trump to hold campaign-style rally in Ohio on Saturday. Today sa Amerika. Saturday ngayon sa Amerika. No? And so magtatalumpati si Trump the first time after the elections. Ayan po ang mga wrap-up po. And we'll try to contact Attorney Larry Gadon. Again, no 100% assurance kasi nga antipolo signal is bad. But sabi ko kay Attorney Larry Gadon, we would like to hear you. The public would like to hear your side of the story. So we'll take this break now and let's hope we have a good connection. Ma-tiyempohan nating magandang connection with Larry Gadon. Okay, let's take this break. Hindi ako makain.
mister ko. Inaapoy siya ng lagnat. Sasalba sa atin. Sino na magliligtas sa mundo? Ano yan? Isang malaking 18-wheeler truck? Wow! Si Optimum Time! Humans, nahaharap sa buong sanlibutan sa isang napakalakas at napakatinding kalaban, COVID-19. Ngunit ang pagbuksa sa kanya ay hindi nakasalalay sa iisang tao o kahit isang timpa ng robot. Dapat ang bawat isa sa atin ang mag-transform upang maging tagapagtanggol ng kani-kaniyang sarili at mahal sa buhay. Ngunit hindi kailangan maging gawa sa bakal o singlakas ng megamaton para madepensahan ang lahat laban sa COVID. Face mask, face shield, hugas ng kamay, distansya, at di maaaring ipagpaliban yan. Ngayon na ang optimum time. Dahil sa COVID, there's more than meets the eye. Matakot ka. Optimum Time? Saan ka pupunta? Magpapa-change oil lang ako. Ang COVID-19 ay isang sakit na hindi pangkaraniwang sakit lang. If symptoms exist, consult your doctor. Breathe normally. Sa lahat ng mga magigiting nating mga kababayan sa frontline. Pacheck po ng inyong ID. Ilang malalim po. Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha? Check po tayo ng temperature. Kayo ang aming mga bayani. Maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo. Isang paalala mula sa Philippine Broadcasting Service. #ID natin ang ID ng Pilipino. Ano ang Philippine Identification System o PhilSys? Ang Philippine Identification System o PhilSys ang magiging central identification platform na magbibigay ng valid proof of identity o patunay ng pagkakakilanlan para sa lahat ng mga Pilipino na maaaring i-verify digitally. #ID natin ang ID ng Pilipino. Isang paalala mula sa PSA, PCOO at ng himpilang ito. Mayroon ng mga bakuna para mapigil ang hawaan o malalang kaso ng COVID-19. Pero nais rin ng pamahalaan na mapabilis ang paggaling ng mga kababayan nating nagkasakit dahil dito. Yung trial sa ivermectin, ay magkaroon tayo ng mas reliable estimates ng epekto ng ivermectin bilang isang antiviral agent. Marami tayong possible therapeutics na pwedeng makatulong sa recovery period. Kagaya po ng aming eksperimento sa virgin coconut oil, meron din po yung lagundi ay kasalukuyang pong isinasagawa na rin ng trial. Kaya naman, hindi tumitigil ang ating mga eksperto sa pagsasagawa ng mga pag-aaral at paghahanap ng mga karagdagang solusyon. May bago po kami inaprubahan na clinical trial. Susubukan naman po ay isang bagong formularyo na methylprednisolone na isa pong steroid. Kaya marami po tayo sinusubukan, hindi man bakuna ay makakapagpabilis po sa recovery kung sakali. Tamang impormasyon lamang ang pakinggan. Disinformation at misinformation ay ating labanan, lalo na kung ang usapan ay patungkol sa ating kalusugan. Isang mensahe mula sa Radyo Pilipinas. Mga isyong pinag-uusapan, inuman ang personalidad na dapat pakinggan, bawat panig ng balita, ihahain at walang pagtatakpan. Kasama si Alex Santos. Malima po investigasyon baka mayroon na po number of UK variant pero upang utos ang ating kumanta po ba na lumalaban sa ating pumamalaan. Monday to Friday, 1 to 2 ng hapon dito sa Radyo Pilipinas, 738 AM. Mahalagang isyu, maiinit na balita at talakayan, alamin, mas pinaganda, mas sinalawa, mas Radyo Pilipinas, 738 sa Metro Manila. Esto at iba pa, The Unfinished Revolution. Okay, we're back with Attorney Larry Gadon. Swerte po tayo, magandang signal at this moment. We can never tell with Antipolo kasi last week, Larry, we also had an interview sa Antipolo. Ang sama ng signal. Pero napakaganda ng dating mo ngayon. No? So, baka lang tayo ma-interrupt ng bad signal. Diretso na po ako. Larry, ano bang nangyari doon sa iyong programa doon sa WIZ? Okay. Noong ako ay papunta na ng station, nakatanggap ako ng call from a friend that
Noynoy Aquino passed away. And so, as I went up to the studio, binalita ko yon, no? Yun pala, nai-broadcast na rin ng aking mga kasamahan. Sila Attorney Trixie Angeles, si Conrad Banal, at saka si Kong Jonat. No? So, napag-usapan namin. And then, ako naman, nagkaroon ako ng speculation na sinasabi ko na he probably died of HIV, with HIV. Kasi kami itong ganito. Nakita mo naman yung itsura niya nung when he was still alive. Yung pinaka-recent ng picture, talagang kalansay na itsura niya, butot balat. And yung pinagkakalat nila na namatay daw through because of diabetes, mahirap paniwalaan. If you have lots and lots of money and you have the best medical attention, the best medical technology, and the best medicines, no one dies of diabetes. If you have that lots of money and medical attention. So probably, he could have died of something else na hindi na kayang gamutin. And alam mo man, pag mahirap gamutin, meron ng resistance yung immune system mo, and that's HIV. Well, there's nothing wrong with that. And yung sinasabi nila na pwede daw ako idamanda ng ano, alam mo, yung mga nagsasabi nun, they're just getting attention. Kasi kapag ako kasi ginamit nila sa mga vlogs nila, hundreds thousand yung yung views basta ako yung ginamit, no? So they are now making a heyday by using my name and my issues on me para magkaroon sila ng views, because these people are doing it for money. Itong yung mga vloggers na ito, no? So pero nakakatuwa din kasi marami ring vloggers na who are on my side. And if you will read the social media comments or SOCMED comments, talagang pinagtatanggol talaga nila ako. Kasi talaga naman sabihin na natin that I am un-Christian and I am savage, no? Inaamin ko. Pero kasi what he did to my friends, no, like CJ Chief Justice Rene Corona, because he's my personal friend, family friend, ano? Nagpupunta sa bahay ko yun, tuwing birthday ko, birthday ng wife ko, nagpupunta sa bahay yun, and talagang he stays and stays with us. Masakit sa akin yung ginawa nila kay Corona, and we knew for a fact that it was Noynoy who caused it, no? And si GMA, my boss, no? Isipin mo yun, matandang babae na very fragile ay nakakulong ng 5 years. She cannot even visit the chapel, which is just a few steps away from her detention room. Isipin mo yung kalupitan, walang TV, walang radyo, walang cellphone. Isipin mo yung kalupitan na yun na ginawa nila kay GMA, and particularly Noynoy. And what they did to Marcos, for more than 30 years, they hounded the memory of Marcos, calling him names, calling him all the dirty accusations. And even at the time that he was buried in libingan ng mga bayani, ang gusto pa nila ipahukay at itapon sa dagat. What kind of stupidity? Anong klaseng inhuman remarks yun? So, if I said that Noynoy should die and that he is what have you, no? Alam ko hindi pwede magmura dyan. Yang para kung sinasabi dyan patas kami, no? I don't make any qualms about. I am not a hypocrite. I am happy that he died. I'm very ecstatic that he. In fact, until now, I am very, very happy that he died. Sabihin niyo na un-Christian ako, so what? No? Yun ang nararamdaman ko binastos nila ng mahigit 30 years si Marcos until nakalibing, gusto pa ipahukay. Tapos ngayon sasabihin niyo respect the dead. Abay. I am not sabihin niyo na yung un-Christian ako. Yes. And, so let's ask Maestra Ana and Kaado if they have any questions ka Larry.
Maestra. Hindi. Ang question ko lang po is nang nabasa ko, actually, may sarili kong opinion. Actually, sinare ko nga doon sa Viber group namin. Ang ask ko lang po, yung nabasa ko sa Philstar na sabi nila, yun, yung isang grupo ng mga HIV for HIV patient or something. Red din. Yeah. Na red din actually. Oo, whistle. Na they will file a case and they even try to Diyos ko Lord, yung nagtatawag sila sa social media na for whoever there na may gustong mag-file ng kaso kay Larry Gadon, kayo, sabihan kami ito yung specific na provision daw ng batas na RA111 something. Sabi ko chinek ko yun, binasa ko yung specific provision. Tapos, of course, nagtanong ako kay Attorney Trixie, nakikinig ako kay Attorney Trixie dun sa explanation. Sabi ko, hindi naman ata uubra yun eh. So, ang gusto kong makita, yung reaction at marinig yung reaction ni Larry Gadon para naman makita din ng mga tao kung ano ba ito. First of all, ako I sympathize with HIV patients. No? Marami rin akong kaibigan mga may... nakita ko kung how they suffer on HIV. And una-una, if they really want to sue me, they have to resurrect Noy from his ashes. Kasi siya lang naman pwede magdemanda nun eh. Secondly, yung sinasabi nila na magtatawag sila magpa-fight, akala ko ba nagtatago sila, ayaw nilang malaman na may HIV sila. They will... come out in the open and they will admit that they have HIV para magdemanda sa akin. And alam mo, I will not even answer it. Halimbawa, nagdemanda sila sa IDP. I will not even file an answer because una-una, hindi naman sila yung party in interest eh. Where they been damaged by my statement. Si Noy naman yun. Gusto nila, buhayin nila si Noy para magdemanda sa akin. And alam mo yung mga taong yan, kagaya ni Laurio, yung si Jober Laurio, ang intention lang talaga niyan, kasi pag ginamit mo ang pangalan ko, humility aside, pag ako ay binandera mo sa YouTube mo, ang daming nanonood. Hindi ko nga alam kung bakit eh. So, they always find an opportunity to use my videos, my name. Tingnan mo yung YouTube na kung sino-sino naglalabas ng mga YouTube sa akin, and they make money out of it. So ako naman, sabi ko, that is still publicity, good or bad, as long as they spell my name correctly, then it is still publicity. And not only that, if you will read the social media comments, karamihan siguro 90-95% kakampi sa akin. And ang kagandahan niyan, since there are about 3% pro-Aquinos in our society and there are 97% anti-Aquino, ang nangyari yan, nagkaroon ako ng free vehicle for an early promotion of my name dahil I have caught the attention of those anti-Aquinos, no? And who are these people? Yung Digbaxia, Yolanda, Sapor, and so on, the hacienda, farmers, ganyan. So lalo lang ako nagkakaroon ng kakampi. And as far as I am concerned, that would be better if I decide to join the politics. Kasi lalo nila akong pinapasikat. And not only that, yung pinopolarize nila yung tao for my side. Kaya okay yon. Kado. Okay, kami ni Larry naging close dahil kay Rene Corona eh. Kami, hindi ba, Larry? Sa Colombian pa and all that stuff. Yes. And until this day, we are very close. I consider you a very good friend of mine, kagaya ni Mentong. Yung Red Whistle, actually, was not really against you na, kumbaga, binuko mo si Noy. If you will read it closely, galit lang sila sa iyo dahil you were talking about HIV virus in public. But they're neither saying na wala o meron.
I think the public should know once and for all, meron ba talaga ang HIV virus to si Noynoy dahil public figure yan eh. Pangalawa, itong si GMA, matanong kita Larry, na-arraign ba yan? Was she ever arraigned? Was there really a formal charges filed against her that flourished beyond the fiscal year? Meron ba talaga? Well, actually, Kaado, yung nangyari doon sa yung sinasabi nilang charges against GMA for campaign for violation of campaign of election laws, yung doon sa Pasay, ang nangyari doon, final nila yun ng 12:30. And at 1:30, nilabas yung warrant of arrest. So talagang nakikita mo doon na talagang yung the hands of Noynoy were all over that case. And she was never arraigned. She was never arraigned. Yes. She was never arraigned. O di political prisoner si Gloria Macapagal Arroyo. Yes, so political persecution yun. Political prisoner. Hindi na. Yung kay Marcos, everybody knows about that, yung demonization ni Marcos. Kaya nga, I have no pity for these people. Pero I have only pity for Noynoy kasi talaga namang ultimo kung talagang hero nila yan, kung talagang icon nila yan, bakit nila pinabayaan na ganyan ng dalawang gwardiya lang? At saka driver, at saka maid ang kasama sa bahay, ni walang caregiver, ni walang doktor, ni walang nurse, yaman-yaman nila, ang dami nilang sa gobyerno. And not only that, it's not even about the yaman eh. As a former president, he is entitled to medical attention, free. Sagot ng Estado yan. Pero bakit ganon? Ba't hindi nila in-avail yun? And not only that, Kaado isipin mo ha. Tinatago nila. Oo, tinago nila. And kaya nga mas malakas yung suspicion ko na talagang meron HIV. Kasi bakit iniwasan nilang lahat? Iniwanan nila sa bahay. In fact, kahit nga yung paborito niyang pamangkin, pinaalis din doon sa bahay at tinira sa malayo kasi nga siguro may kinatatakutan talaga sila na sakit ni Noynoy. Pero sa isang banda, I also pity Noynoy to some extent because he was used by his friends. Dahil nga kasi mababaw ang utak niya, hindi niya maarok yung mga kasalanan ginagawa ng mga kaibigan niya, mga kabarilan, kamag-anak. They took advantage of Noynoy sa you may call it paano ba yung mababaw yung isip, Kaado. Paano ko ba i-explain yun? Yung talagang hindi niya maarok kung anong ginagawa ng mga kaibigan niya. Ang nangyari, nagpayaman yung mga kamag-anak, kabarilan, kaibigan to his expense. Na kaya ngayon, yung mga tao sa kanya nagagalit. Like for example, itong sa Ding Baksya, we all know that a lot of people benefited from that deal. In fact, yung isa, nasa Malacanang pa hanggang ngayon. Ang daming nagsamantala sa kanya dahil kasi hindi siya marunong, nagpayaman yung iba, no? And to his expense. Kaya yon, to some extent nakakaawa din, no? Well, okay, Larry, thank you. We had a good signal today. Hindi tayo na-interrupt, no? It's now 9:50. We have to prepare for our exit in a few minutes. So unless may habol si Maestra Ana and Kaado, very quick question. May habol? Wala naman po. Ang ano ko lang is, na-mention na ho kanina kasi yung walang autopsy at saka cremated po si dating Pangulong Aquino, no? Parang pagdating na wala ng autopsy, diretso cremation, parang yun ang nangyari. So hindi rin talaga. So let's go to Larry and thank Attorney Larry Gadon. And now malinaw na po, no? They cannot really file any case against you. But will you be back on Carambola? Is the Philippine Star story true? Well, of course, hindi naman nila ako tinatal in the first place, Kaado.
guest anchor ako doon. I am not an employee of Aliw Broadcasting, and I am not an employee of Carambola or DWIC. They invited me over, and in fact, they admit that pag ako nandun, nadadagdagan yung kanilang listeners and viewers. And in fact, if you will open the post of DWIC offering a public apology on my statements, if you will open the SOCMED comments, sinasabi nga nila, ang opinion ni Atty. Gadon yan. Nanonood kami because of Atty. Gadon. Yung statements niya are all true. Sabi ganyan. Please open that post of the WIC and read the SOCMED comment. Talagang makikita nyo doon that the people are on my side. This is what I'm saying. By bringing up this issue, they are just polarizing the people to my side. Oh. So next week, we will tune into Carambola. You'll be there again. Yes, I'll be there. Although pasulpot-sulpot lang ako doon kasi hindi ko rin naman kaya mag-everyday. That's why I only took Tuesday and Thursday. And in fact, on many times, I've been absent. No? Hindi ko nga makumpleto yung 2 times a week na yan. And in fact, Mentong, I was invited by a big TV network. I was offered a morning show, daily show, which I turned down. Kasi nga hindi ko masikaso Dahil for me, alam mo naman, kailangan natin maghanap buhay nung totoo. Hindi naman, hindi ko kaya talaga yung every morning, ang aga-aga, yung daily, probably once a week. Kaya pa o twice a week. Pero kung daily, hindi ko talaga kaya. Okay. Well, maybe we will arrange for another station to host you even once a week. Anyway, maraming salamat sa oras mo, Attorney Larry Gadon, and we're hoping to see you file your candidacy again, and we'll all be right behind you. Mabuhay po kayo. Thank you very much. Maraming salamat, Mentong, Professor Ado, at si Professor Ana. Yes. Opo. Ana po. Oh, yes. Maraming salamat at magandang umaga sa inyo lahat at maraming salamat sa mga taga-subaybay. Okay, thank you very much. Bye-bye. And so we will have a video about the encounter of the Russian ship and the British ship, before we go. So magpapaalam na tayo, Madam Ana and Kaado. Please say your goodbyes. Maraming salamat po sa lahat ng sumubaybay sa Sunday morning show namin na ang Maestro, The Unfinished Revolution. At abangan nyo po next Sunday at huwag kalimutan may Power Things tayo sa Wednesday. And have a good day, have a good Sunday, and take care everyone and God bless po. Kado, 10 seconds. Magkita-kita tayo. July 4th po. Mentong, July 4th ang next Sunday. Yeah, Okay, and Joshua, let's play that video 2 minutes kasi gusto kong bigyan ng diin sa ating mga taga-subaybay that the international issues are really very critical issues, lalo-lalo na ang Philippine-China relations, Philippine-Russia, and Philippine-US. That is why we must continue to study and understand and take the right path as President Duterte is doing. Maraming salamat po and have a good week ahead of you. Watch the news and the developments so we can discuss it again next Sunday. Mabuhay and thank you very much. From coast, 11 nautical miles, I'm Russian Coast Guard ship. I'll have artilleristic fire. This area is danger for navigation. Please, attention and keep away from me. Over. Аметист, я проворный. Выполнить предупредительную стрельбу. Выполнить предупредительную стрельбу. Как понял, прием. Подтверди. По курсу Defender. По курсу Defender. Исключить попадание в Defender. Подтверди, прием. Дальше внимательно следим за Defender. Defender и воздух. Внимательно следим за Defender, аметистом и воздухом. Правый борт 0.
Pero ang mahuli,